magbibigay sa iyo ng kaalaman, tutorial na magpapalawak ng ating kaisipan, o baka naman tutorial na maghahatid sa iyo ng kagalakan at pangmatagalan. So dito ka na sa X-Edition na magbibigay sa iyo ng kabuluhan at magpapalawak pa ng ating kaisipan. Ian's Tutorial Session. At yun na nga guys, welcome back sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay welcome ka sa pamilyang Oragon. By the way, ako nga po pala ang inyong boy Oragon na si Ian Rosalios, na nag-iiwan ng isang katagang. Once a Bicolano, always Oragon. At yun na nga guys, for today's vlog, how to create branding or brand gamit ang PixArt. Ano ba yung branding? Guys, itong branding na ito ay napakahalaga. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung branding. So, ang branding ay isa sa paraan ni YouTube para mabilis ma-recognize ang iyong YouTube channel. Isa sa mga paraan ni YouTube para mas madaling makilala ng mga viewers mo ang iyong YouTube channel. Ang branding ay isa sa mga makakatulong sa iyo na makakuha ng subscribers at maraming views. Ito rin ay makakatulong sa paglago o paglaki ng iyong YouTube channel. Kaya mas maganda merong branding ang ating mga YouTube account. So, siguro sa iba hindi na din ito kailangan kasi nga sikat na sila, pero sa mga maliliit na YouTube vlogger or small YouTuber, mas kailangan po natin ito or mas kailangan talaga ito. Kahalagahan ng paggawa, advantages ng paggamit ng branding. Sa Indobos, basta Bicolano, always Oragon. Tuturuan ko kayo guys kung paano ginagawa ang branding. Sa mga videos natin. Napakahalaga ng branding. Sa next video natin, sasabihin ko sa inyo kung ano yung advantages ng paggamit ng branding. Sa next video natin guys, ang gagawin natin ay i-apply natin yung gagawin natin ngayong branding. Sa next vlog natin, Ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay or mag-apply ng branding. ngayon kasi guys, nakafocus tayo kung paano tayo makakagawa ng branding gamit ang PixArt. Doon tayo guys, gagawa ng ating branding sa PixArt. So, wag na natin tong patagalin. Alam ko namang gusto nyo ring malaman kung paano ginagawa ang branding. Without further ado, let's do this. Practice! So yun na nga guys, ipapakita ko na sa inyo kung paano ba ginagawa ang branding or brand na pwede nating ilagay sa mga videos natin. Punta tayo dito sa application na PixArt.
Guys, kung wala pa kayong application na PixArt, download na kayo kasi malaki ang magiging parte or tulong nito sa mga video na ina-upload natin, lalong-lalo na sa thumbnail. Kailangan natin ang PixArt. Dahil mas bihasa tayo sa PixArt, yun ang gagamitin natin, guys. Enter tayo dito sa PixArt. Naka-enter na tayo sa PixArt, guys. Punta tayo dito sa tumitibok-tibok na plus sign. Yan. Sa baba. Yan, guys, nakikita niyan. Click mo lang yan. Yan na. Pagka-enter mo dyan, guys, kuha ka ng color background mo. Dito. Yan, pili ka dyan, guys. Kung wala ka na pili dyan, guys, punta ka dito sa color picker. Pwede ka dito, guys, mamili ng kulay na gusto mo sa background na kailangan mo doon sa iyong branding. So, dahil ang paborito kong kulay ay sky blue yung pipiliin ko. Yan, guys. Nakuha mo na yung kulay na gusto mo. Ang gagawin na lang natin ay pupunta tayo dun sa check sign. Click natin yung check sign na yan. Ngayon, nakuha na natin yung background na kailangan natin, na gusto natin. Guys, punta tayo dito sa tools. Dito, eto na, guys, sa baba. Yan. Click mo yan, guys, sa tools na yan. Yan. Click mo yan. Enter ka dyan. Pagka-enter mo dyan, guys, punta ka naman dito sa crop. Yan, guys. Click mo yung crop na yan. Pagka-click mo yung crop na yan, guys, or ano bang kailangan natin? Ito bang square, 3x4, 3x2, 16x9, square, portrait, history, post sa Facebook, cover ng Facebook, post sa PixArt, post sa Twitter, header sa Twitter, YouTube. So, ang pipiliin natin dito, guys, ang kailangan natin dito, guys, is square. Yan. Click mo lang yung square na yan. Pagka-click mo yan, ng square na yan, punta tayo sa taas yung may check sign. Click natin yung check sign na yan.
Tapos na yung ating branding. Yung nakikita mo yung check sign sa taas, click mo lang yan. Pagka-click mo yan, nakita mo yung arrow sa taas, click mo lang ulit yan guys. Pagka-click mo yan guys, punta ka dito sa save. Yan guys, save mo lang. Punta ka dito sa save. Tapos sa gallery. Done. Yan na guys yung ginawa natin kanina. Ito ko sa inyo. Punta lang tayo sa photo. Papakita ko sa inyo guys. Pixart. Yan guys. Yan na yung ginawa natin kaninang branding or brand ng ating video. So, yan lang guys. Ganun lang kadali guys. Back na natin. So, yun na nga guys. Ganun lang kadali gumawa ng branding or brand na ilalagay natin sa ating videos. Sa next vlog natin, ituturo ko sa inyo kung paano i-apply yung branding na yun, yung brand na ginawa natin. Hopefully, makatulong to sa inyo para mas lumaki pa yung subscribers nyo tsaka yung views nyo dahil dito sa ginawa nating branding. Guys, ito ang advantages talaga ng branding. Itong branding na to, makikita to sa pinakababa ng inyong mga video na ginagawa. For example, dito banda. Basta dito, basta dyan sa gilid niya sa baba. Sa baba, dyan. Dyan sa baba na yan. So, as I said kanina, malaking ang advantage ng paggamit ng branding. Kasi nga ito ay makakapag-boost ng iyong YouTube channel dahil nga mas makikilala yung channel mo dahil nga sa branding na ginawa mo. Mas mahalaga ang ilagay natin sa branding natin ay subscribe imbis na picture lang or picture mo lang. Mas maganda yung subscribe o kaya yung pinaka-logo mo ang ilagay mo doon para mas madaling ma-recognize, mas madaling makilala ng mga viewers mo yung YouTube channel mo. So yun na nga yung kahalagahan ng branding. So sa next vlog, ituturo ko naman sa inyo kung paano ina-apply yung branding. Hopefully guys, nakatulong sa inyo tong vlog na ito. Hopefully nakapulot kayo ng panibagong kaalaman at panibagong matututunan. Yun naman ang gusto nating lahat. Yung matuto, yung mag-growth as a person. Hindi naman tayo mag-growth kung wala tayong alam. Tama ba tayo dyan guys? Kasi nga, matututo lang tayo kung marunong tayong makinig, marunong tayong umintindi at marunong tayong manood. Tama ba tayo dyan guys? Then pagkatapos yan, i-apply natin sa mga YouTube channel natin. Hopefully makatulong to sa inyo guys. Kung nakatulong to sa inyo guys, don't forget to subscribe to my channel. Click the tiny bell Para lagi kang notify sa mga videos na i-upload ko. Always stay tuned sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload. Comment ka na rin sa baba. Comment ka sa comment section If ever nakatulong sa'yo to, kung may napulot kang kaalaman, kung ito ba'y nakatulong sa'yo. Comment ka sa baba. then give me thumbs up. And guys, don't forget to thumbs up. Muli, ako nga po pala ang inyong boy Oragon na si Ian Rosalios na nag-iiwan ng isang katagang once a Bicolano, always Oragon. Bye guys, see you on my next vlog. God bless as always.